Eto panigurado maraming makaka-relate. Na-encounter niya tong issue kapag naka-on ng kanyang aircon. Pag tina-timing ang ignition, tansya gaming lang sila. Alam mo, bomba me. Yung pagyatip na. Ngayong araw may bisita na naman tayo. From San Fernando, Pampanga lang naman. Ang pogi ng kanya Civic. Kaso, may pambansang issue nga lang. Eto panigurado maraming makaka-relate. Na-encounter niya tong issue kapag naka-on ng kanyang aircon. May mga time pa nga daw na namamatayan pa siya ng sasakyan. Asahan nyo kapag pumunta kayo dito na kayo din ang magbabaklas ng inyong sasakyan. Mas maganda kasi na may matutunan ka din compare sa nanonood ka lang. At kung tinatamad ka namang kumilos, huwag ka nang pumunta dito. Okay lang na wala kang alam sa pagbaklas sa mga sasakyan. Iga-guide naman kita at papahiramin naman kita ng tools. At buti na lang kahit parang mahiyain si sir, go naman siyang matuto. Kaya yun, siya nagbabaklas. Okay, balik na tayo sa issue. Ang una kong pinagawa kay sir ay tanggalin itong airbox niya. Kasi stuck pa tong airbox niya. Malaking space ang kinakain nito para makapag-troubleshoot kami ng maayos. Yun, so natanggal na namin tong airbox pero tinabi lang namin siya kasi hindi na matanggal yung socket ng i80 niya. And wala namang problema kahit nandyan pa yan. Next na pinagawa ko is pinatanggal ko na tong IACB niya. Pag idle issue, uunahin talaga tong IACB. I-check kung may carbon deposit na and lilinisin na din. At ayun na nga, ang dumi ng kanyang IACB. Ang plano namin is linisin muna ito. Madali lang naman tong linisin. Sprayan nyo lang ng carb cleaner tong dalawang butas and then ipagpag nyo at punasan. Meron na akong video tutorial ng kung paano maglinis ng IACB. Kaya i-skip na natin to. Let's go! Pagkatapos namin nilinis ang kanyang IACB, in-install na agad namin ito. And then binalik na namin tong negative terminal ng kanyang battery. Dito sinubukan din namin yung relearn process ng kanyang IACV, yung dapat patay lahat ng kanyang accessories before ito i-on. Bomba na minsan. Bagsak niya pa rin na. Nung napansin ko na may FITB pa ang kanyang throttle body, pinalitan muna namin ang kanyang throttle body at nilagay namin ang spare ko na throttle body. Next, itetest ulit namin ang kanyang idle. Nagka-check engine pa nga. Feeling ko nininervyos na si sir dito eh. Kung tama yung desisyon niya, dinala sa akin. Pagtingin ko, hindi pala namin naisaksak ang kanyang TPS. At dahil andun pa rin ang issue, tinry naman namin palitan yung IACB niya gamit ang spare ko na IACB. Wagsak pa rin. Next, chinek namin ang kanyang ignition timing gamit ang timing gun. Madalas kasi yung iba kapag tina-timing ang ignition, tansya gaming lang sila. Mas recommended pa rin ang timing gun para mas accurate. Pagka-check ko ng kanyang timing, nasa 19 degrees advance. Ang ginawa namin is binaba namin sa 16 degrees ang kanyang ignition timing. Take note, kapag pala nagta-timing kayo ng ignition, dapat i-bypass nyo tong service connector para steady lang ang kanyang idle. Dito pala sa part na to, ang box ko na ang gamit namin. Yung stock na P2M ko, IACV, map sensor, TPS, and throttle body. Bomba mo na mo. Alam mo, bomba mo eh. Nice! Pagyatip na eh. Pada mo na yung aircon. Patas na bagay idle. Bomba mo na mo yan. Bomba na. Nice! Di matas niya idle eh. Okay, palipit ka na bela. Ayos. At dahil napatino na namin yung idle niya gamit yung box ko, ICB, map sensor, TPS, throttle body, ang gagawin namin is iisa-isay na namin ibalik yung sa kanya.
Pinakamadali is itong box. Unahin na namin itong box muna. O sige. Okay pa. Okay. Aircon. Medyo mababayan eh. Hindi nakalupag yatang ka. Pero bagyan mo. Pero bagay yung bagya, boss. Wow. Sige, bomban mo na mo. Oh, ito mag-dip ka again. Ay, yung bagyang bagyan eh. Oo. Sawa. Echa, wala diyo. Ginawa isang ba? Pero rin yung sobrang deep. May adjustment pala kami sa ICV. Ang ginawa namin, in-adjust ko yung idle screw ng ICV para i-compensate yung kanyang aircon. Kaya ang next plan namin is ibalik yung kanyang ICV at i-adjust na lang namin yung idle screw ng kanyang ICV kung kakayanin pa. At syempre, before namin i-adjust ang kanyang ICV, titest muna namin ito. Uy! Drop agad! So dito, kinakalibrate na namin ang kanyang ICV para i-compensate yung kanyang idle. By the way, special tool pala tong gamit namin. Star kasi ang idle screw ng ICV. At konting ikot lang, malaking impact na yun sa idle. Okay, medyo mataas na. Pero may dip eh, no? Medyo konti. Subukan natin muna. Adjust pa natin ICV. Ang adjustment pala nito is papasok, which is clockwise. Pag clockwise, dagdag hangin. Pag counterclockwise, bawas ng hangin. Ayun. Ayan. Medyo bomba mo na mo. Dito sa part na to, binalik na namin yung kanyang TV, map sensor, TPS, ICV, and box. So ang solusyon namin is hinabol na lang namin sa ICV idle screw. I-calibrate namin depende sa RPM niya at idle niya. At least yun yung mga bagsak. Oo, apin. Dati hindi kaya talagang laking arte na lang ng idol. No? Ate, tiis may pang bagya siguro yun. Palipit mo na yung Annabella. At least may pa po. ICV yan. Hindi gagawin. Bomban nga yan. Yan, pa 1515 mo. Ito rin yung sobrang deep, boss. Oo, medyo okay na eh. Ito na yung conclusion namin. So nung tinest namin gamit yung ICV ko and stock box ko, maganda yung idle niya. Hindi siya bumabagsak. Then nung binalik namin yung ICV niya at box niya, bumalik yung issue. Kasi nga wala naman kaming adjustment nun. Pero nung in-adjust ko na yung idle screw ng ICV niya, hindi na gaanong bumabagsak ang kanyang RPM. Siguro 4 hours din kami nagto-troubleshoot. Ganyan talaga mag-troubleshoot. Trial and error. At buti na lang may mga spare parts ako pang test. Mas okay pa rin kasi i-test muna bago palit. Kasi baka palit ka ng palit, di man naaayos yung issue talaga, di ba? Kung magastos ka ng hindi naaayos ang issue. So yan, ito-test drive na namin itong sasakyan niya. Pero sa totoo lang, nagpapatulong lang talaga akong bumili ng bigas. Tinatamad ko kasi ilabas yung sasakyan ko eh. At kung magmomotor naman ako, baka biglang umulan. Mababasa pa yung bigas. Kasalanan ko pa. Okay, test drive. Test drive. Let's go. Ay! Ang ala ko, no? Okay. Mapatulong muna akong bumili ng bigas. Kamusta? Ito yung para to. Let's go. Di naman namatay ang kanina, matras ka, di ba? Oo, di boss. Dati mamamatay na yun eh. Pag bumabagsak talaga, lalo lang umiikot mo pa yung manubela, tapos reverse. Matay talaga yan. Ano? Ano talaga siya? Okay na. Lamig ng aircon.
Idol. Atrasok tayo ka, boss. Ah? Atraso. Ala. Ito naman. Ay, alika. Wow. Ano kaya mo, boss? Alika. Tutupin. Wow, okay mo. Abay, masunod naman. Thank you na, boss. Grabe, thank you. Shoutout. Team Paratot Official. Super solid. Thank you, boss. Ayos na. Wow, ayos na. Super solid yun, oh. Thank you. Yan, oh. Wala na pong drop. Super solid, super legit. Okay. Next time ulit, boss ko. Okay. Thank you. Sama ka Super, sa thank you. sa tambay ah. Masay. Thank you, boss. Thank you. Chat mo si JC para sa sticker Yes, na. boss. Thank you, boss. Thank you, sobra. Okay, salamat. Thank you, Marami na thank you. marami na yung thank you mo. Ingat. Thank you, sobra. If you like this video, follow for more.